Alright, so positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from Making Change Project. Magandang umaga sa lahat ng Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat mag gusto magpa-coach sa atin, online or personal, and if you want to start, advertise, or improve your business, and if you need to speak or seminar, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Okay, so ngayon Sunday. So bago tayo magpunta ng church, devotion, muna tayo, motivation. Di ba meron tayong daily motivation? So, pasensya na, hindi ko siya nagagawa. So, gagawin na natin siyang weekly. So, weekly motivation tayo ngayon. Okay? So, bukas natin mga Bible sa ang ating topic ngayon. Kasi I was reading The Power to Create Wealth. Okay? So, biblical principles, righteous wealth. Kayamanan mula sa mais na paraan. Okay? So, righteous wealth by Sir Rene Resurrection. Yan. Hi, sir. Ganda ng book ni sir. Okay. So, Proverbs 20, verse 13 tayo. So, tingnan natin po sa lahat ng may mga Bible. Pakihanap natin. Proverbs or Kawikaan, chapter 20, verse 13. So, sa lahat po ng mga delivers natin, get your ball pen and notebook para tayo sama-sama mag-aral, and your coffee, of course. So, ang coffee natin ngayon, natin sa inyo ng Starbucks. By the way, salamat kahapon. Nag-coaching tayo sa Robinsons, Pampanga, si Mama Eileen. Hi, Mama Eileen. Salamat din sa chocolate. Binabigay ko na sa nanay ko. Thank you very much do. May pasalubong pa siya kay nanay. Nakikita niyo doon si nanay ko pag pinagtitimpla ko ng kape. Proverbs 20, verse 13. Sabi po dito, magtulog ka na magtulog, ikay maghihirap. Ngunit kung magsisikap ka, maganda ang iyong bukas, di ba? Magtulog ka ng magtulog, ikay maghihirap. So, yun pala yun. So, tinan natin dito sa ating English version. Okay, English version. Dito, nag-search tayo. Yan. Okay. So, para meron tayong ibang translation. Sabi po dito, Proverbs 20:13, love not is deep, let thou come to poverty. Open thy eyes, and thou shalt be satisfied with bread. Okay? So, yung ibig sabihin, pag tinignan natin, literally, okay, wag ka daw magtulog na matulog. O wag mo masyadong mahalin ng pagtulog, kundi maghihirap ka. Okay? Alright, so, paano ba nangyayari yun, Doc G? Okay, so, pero bago yan, special announcement natin, salamat delivers natin. Kahapon, after ko mag-coach, so, kasama ko si Kuya Mark. Mark, and Debbie, thank you sa pag-assist sa akin. Naghanap tayo ng pwesto sa ating office. So, ito mga delivers, I really want to have my own office. Ano pa yan, matagal ko na yung pangarap. Like yung sinasabi, even sa Manila ay hinanap tayo ni Ma'am Joyce ng pwesto. Talagang naghanap silang mag-asawa. So, then I stopped. Then, dito sa Bataan, naghanap din tayo. Marami tayong nakita. Pero parang tingin ko, mas malalayuan yung mga delivers natin. Kasi ang market po ay kayo, mga delivers. So, Manila, bandang Cavite, Laguna, Pampanga, doon marami rin Bataan. Okay, ang tawag dito, Tarlac, Bulacan, Nueva Ecija, may galing pang Palawan, Bicol. So, naganap ako ng sentro. So, ayaw ko muna mag-explore sa Metro Manila ngayon. So, magta-trial po muna ako sa Pampanga. Okay? So, medyo yung nakita kong place, medyo mataas po mahal siya. Pero I'm taking the risk. Okay? I'm taking the challenge to start it. Mag-aayos lang tayo ng mga bagay. May preparations lang tayo. In line with that preparation, I want to test kung ilan ba talaga yung gustong magpa-coach sa atin personal. Okay? We'll be catering personal coaching, ang tawag dito, masterclass. Magtuturo na rin tayo kasi susulit na natin yung ating pwesto. So hindi na tayo mahirapan mga delivers. Then business consultancy, then social media management. So yan yung mga services na gagawin natin, okay? So I want to have a trial. So para sanay na yung mga delivers, and ako rin yung schedule ko, i-fix na natin. So lahat ng delivers natin, ito na yung schedule ni Doc G. Thursday, Friday, Saturday. Okay? So, Thursday, Friday, Saturday, may personal coaching tayong magaganap. So, sa muna tayo, Robinsons, Pampanga muna. With a special rate. Okay? So, kasi pag nag-office po tayo, may mga changes sa rate natin. Mas bababa natin muna. Okay? So, to accommodate yung mga delivers na wala masyadong budget. Okay?
So, as a special promo natin ngayong, ang tawag dito, February to test. Hanggang sa mag-open tayo ng office natin ay I'm giving special discount of 3,000. 3,000 only for personal coaching. Kasi, alam niyo yung, yung tawag dito, online coaching ko is already 5K na po yan. So, and ang personal natin normally 10,000. So, 8 to 10,000. Pero ngayon, dun tayo magsimula ng rate as we start our office. So, wala muna tayong office ngayon this Feb. Baka, let's see kung we can have it on March. Pero, yan ang magiging rate muna natin as we open. So, for only 3,000 pesos, personal coaching kay Doc. So, at least kung maka-5 naman tayo, okay lang sa akin. Okay? So, message lang kayo. This Feb and March only. Okay? Itinetest lang natin. So, kung saan pwede yung office nito, okay, so message lang kayo. Alright, so, number 1, so ulitin natin sabi dito ay sa English version tayo. Okay, sa ibang version naman, do not be a lover of sleep or you will become poor. Pag lagi daw tayo natutulog ay maghihirap tayo, di ba? Kaya wag tayo lagi natutulog kasi maghihirap tayo. Pero of course, pwede siyang literal, di ba? May mga tao kasing magigising, lalo pag weekend, na ang weekend kasi na dapat the most productive day dapat ang Saturday mo Sunday, di ba? Ang dami dapat gawin. Pero ang nangyayari sa atin, what's happening is we're spending it sa sleep. Di ba? Gigising tayo ng 10, 11 a.m. kasi Sabado, di ba? Tapos pagkakain ng almusal, manonood TV, tapos sa hapon matutulog uli. Di ba? Tapos magkakape, tapos sa gabi manonood TV, tapos tutulog ulit. So, ang dami natin itinutulog na wherein yung dapat na pinaka-productive day, hindi natin siya nagagawa. Okay? Hindi na siya nagagawang productive. So, anong dapat natin gawin? Okay, so, dalawa lang ang nilista ko dito. Number 1, wag natin sayangin ng oras. Ito, yung sharing ni Sir, ito. Okay. Kasi si Sir, he used to work, meron siyang 3 jobs. Okay? So, yung isa sa mga work niya, kasi nag-travel siya, grabe yung traffic sa Manila. From Manila si Sir rin So, yung traffic, so para maiwasan niya, he used to drive his own car. Pero, dahil nga sa sobrang traffic, para productive, nag-commute na lang si Sir. So, ang ginawa niya una, while nasa biyahe, so, nagbabasa, nagpiprepare ng lesson for speaker. Ang work kasi ni Sir, consultant and speaker. Okay? So, yun yung ginagawa ni Sir. So, nagbabasa, naggagawa ng illustrations, nagsusulat. Okay? Then, eventually, so, nung siguro nakadami ng sulat si Sir, nagturo na lang muna siya sa gabi bago siyang umuwi. Instead of spending time sa traffic, so, nagturo na lang si Sir. What I'm trying sinasabi ni Sir, yung principle, okay, na wag tayong magsayang ng oras. Kasi, dito sa illustration si Sir kasi sabi niya nagkaroon siya ng 3 work niya So, ibig sabihin, bago siya matulog, nagagawa pa siya. Ina-apply niya rin yung 47 rule. What is the 47 rule? So, yung 40 hours natin is we will be spending that to working for other people. Kasi may company din si Sir, employed din siya. Pero, the rest yung hapon, yung gabi pa onwards, what he's doing another job. Okay? Meron daw siyang, one of his sharing is, since consultant siya, so, nag-work siya outside, nagpaalam siya sa boss niya. So, 2 nights talaga siya nag-work as consultants. 2 days. Okay? So, wag tayo magsayang ng oras, deliver. So, gayan lang natin yung model na yon. So, if you are working right now, wag agad matulog. Wag natin sayangin ng oras natin, whatever time we have. 2 hours ba yan? 1 hour ba yan? 3 hours yan? So, let us still use our skill. Okay? Para tayo maging matagumpay. Okay? So, let's focus sa Saturday. Yung Saturday natin, ano ba dapat natin ginagawa pag Saturday? Ang Saturday natin is dapat nakalang, sabi mo kanina, sa productive day. So, make sure, okay, ito yung number 2. Huwag tayo magsayang number 2. Make sure, for a week. For a week. Kasi, creating your wealth, how to become wealthy, okay, using biblical principle. Alright? So, make sure for a week, meron kang ginawa that you will earn money, aside from being employed. Okay? Gawin mo siyang target this starting today, na meron ka pang isang gagawin na activity na babayaran ka. Di ba ang dami nating activities? And the rest, hindi naman tayo binabayaran. Lahat ng activities natin. At tayo pa yung nagbabayad. Okay? So, ngayon naman, maging target mo, meron kang isang activity na babayaran ka. Hindi ko magbabayad. Babayaran ka. Like, 1 month ago,
nag-coach ako sa Clark, SM Clark, kay ma'am. From US si ma'am eh. So after kong mag-coach, nagmamadali ako umuwi kasi meron pa akong ibang lakad dito noon. So, pero umikot ako dun sa gitna ng SM Clark. Dami namimili. Well, I just realized this one thing, okay? Yung lahat ng tao doon na nagpunta sa SM, they are spending money. Okay? Di ba? So kumain sila, siyempre nag-shopping sila. So lahat sila they spend money. Siguro ako lang ang tao doon na nagpunta ng SM that I earn money. Kasi nagbayad si ma'am eh. Sabi niya sa akin, ma'am, ang galing mo naman, kinausap mo na ako ng 1 hour, binayaran na kita. Si ma'am nagsisipaat. Diba? Pero sinasabi ko, try to have one activity a week that you'll earn money. Dok, paano ba yun? Marami paraan, di ba? So you can, sabi ko nga, you can use your skill, you can assist person, yung mga technically, or kung kaya mo magturo ka. Kung kaya mo magbenta ka ng kahit ano, di ba? Mag-reseller ka. Kagaya kausap ko hapon, si Ma'am Eileen. Hi, Ma'am Eileen, from, Dao. Alam niyo, dami niyang side income eh. So, nag-work siya sa isang assistant siya ng isang dentist. So, ang dami niya rin work. So, nagpapaload siya, nagbibenta naman chocolates. So, ngayon, mag-overrun pa siya. So, at least for a week, meron siyang additional income. Kasi weekly sweldo niya, aside from earning weekly. Di ba? So, ano yung pwede mong gawin ngayon? Do not oversleep, kapatid. It's a warning from the Bible na pag sobrang tulog natin, maghihirap tayo. Okay? So, ang gawin natin ngayon, delivers, ano yung pwede mong gawin sa buhay mo. Okay? Make sure you make one activity that you'll be earn money. Okay? So, kung ano yun, depende na yun sa'yo. Depende na sa skill mo, depende sa kaya mong gawin. Basta kahit 500 lang, 1,000, make one activity that you will earn money aside from just purely sleeping. Okay? So, Dok, paano ba magkaroon ng side income? I can help you. Just message me. I can be your mentor. Okay? And muli, special announcement natin. Ulitin natin, ha? So, may special promo si Doc. So, for only 3,000 pesos, you can see me. I just want to test. Kasi pag nag-open na yung ating office, yan ang magiging rate muna natin. Okay? That is to accommodate yung ating mga iba pang delivers. Okay? Na medyo hirap sa budget but they want to see me. Okay? And tuloy tayo ng May 21 sa ating Go Masterclass. So, if you want to achieve something, isang bagay sa buhay mo. So, mag-register ka na. May nag-register na sa atin. 3 na. So, 10 slots lang for only 1,500 pesos. May lunch ka nang kasama. May selfie pa kayo. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas. Para sama-sama tayong mabago tumula natin buhay. Thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go.